Good morning. 6:30 na. Hindi ako gaano nakatulog kagabi kasi nga hindi nga namin bahay, namamahay kami. Hindi ako gaano nakatulog. Nakaisang beer lang naman pati ako. Ang agang magising itong apo ko. Lumabas na ako rito kasi gusto kong makita itong labas kasi foggy. Mami, send yan lang yun. Thank you. Yan ang breakfast namin. Where's the bacon? Take care. Si Mateo sabi niya kanina, egg. Kala mo na makakakain siya ng egg. Ininit ko pa rin tinola. So, Galing na dito. I got bacon. yes, tapos rice. Yan ang almusal, oh. I don't care, what do you want? Kasi yung palang hangin. Ayan, nagliligpitan na. Alis na kami. Baka gusto nila, gusto ko. Kumuha na kami Check out na. Ready na rin ako. Mabuti may dala. Kasi siya nag-grano yata. Cheese! Dad. Ayan, alis na kami. No, give it back. We're going to the church. Give it back to Matmat. Please don't. Nakuha ka ng... Give it back to Matmat. Please. That's not yours. If it's not yours, you need to give. Tumigil muna kami dito para mag-picture. Yan, paalis na kami. Yan, mamimiss namin yung lugar na Oh, yan. now it's red. Ayun na, chinarad. Then why is it red when it's charging? Ayan ang apo kong napakadaldal yan. Yan, super daldal yan. Daming sinasabi. Ayan. Open air cathedral. Pagpa-Palm Sunday pala. Ayan, ang ganda. Why are you pulling me, Nana? Hi! Bumaba pala si Ping kasi bumili ng coffee. Makasamahan namin, umalis na. Nauna na doon sa next namin pupuntahan.
Yeah, smile niya. So, andito kami ngayon sa Rocky Creek Dam. Wala pa akong natatanaw na dam. May distansya pa. Oo, si Kerry tulog. Kaya ahabol na lang sila. Mas indo. Ma-explore na lang kami ni Muset kung saan talaga ang daan. Ayan. Wala po. Anong itsura? Then where's our friends? Pababa? Ayaw mo ko nang baba? Where's our friends, guys? Pangit man pati ang tubig. Na. No, ababaon. Look, kuya, look. Oh no! Pwede kayo magbuba. Yan, mas baka may busitan dyan. Bukod din na lang ba? Oh, diba? Ay, hindi naman kami pwedeng umatras. Malayo nang Yeah. Hindi pa nyo, di ba? Maatras na rin. Aabante sinda. Abante. Yan, papunta na kami dito sa, andito na kami sa Minion Falls. Yung daanan namin kanina, kala mo mga walang katao-tao, tapos ngayon bigla, ang dami palang sasakyan. O, maihi kami. Bago kami mag-trekking. Lumbol! Baka may halas. Ano ni unisex? Punta kami doon dahil kasi nandun daw yung Minion Falls. Minion Falls. Sino may inot? Dapat pa inot pa siya. Go. Late at night, I think of you. Your vision floods my mind. There isn't much I wouldn't do to be sure you're mine. No matter what you choose to do, no matter day or time, I only want to be with you. I will be there by your side. As time Yan, tumigil muna kami dito. Ang oras ay 2:43. Dito muna kami nag-rest. Malayo pa kami uuwi. Usapan kasi ng grupo na mag-stop over muna dito sa Kira Beach. I'm hiding. No. Para makapag-relax kasi long drive kasi. Isang oras pa, nasa Brisbane na kami. Nagpalit na ako ng damit kasi ang mga nandito, mga naka-short sleeves lang. Wala na kami doon sa napakalamig na lugar. Si nanay ayan pa kasi tulog pa si Cass. Ang iba naming kasamahan naghahanap ng mapaparkingan. Dito na kami kasi may mga tira pa kasi kaming pagkain. Kaya kakain na muna kami dito. Di ko na naman gamit ang gimbal kasi lobat naman. Diyan kami kakain. Wow, ang cute. Nandito kami nagpapatay ng oras, may nagsisigaw. Saan yan dadaan tong emergency? Lifeguard. Nagkukumpulan kasi doon ng mga tao. Curious kami kung bakit. Tapos,
yung sasakyan ng lifeguard papunta dyan. Baka kung may na-disgrasyang surfer. Ayan o. Ayan o. Papunta dyan. Tapos nagkukumpulan doon. Siguro, ewan ko anong nandun. May aksidente ata. Ewan ko kung ano ang problema dyan. Hindi namin alam. Naghiwa-hiwalay na kami ng mga grupo. Ngayon kami naman, pauwi na rin sa Brisbane. Ewan kung kailan na naman mauulit. Next week, nag-i-invite naman si Ate Jo sa bahay niya. Magla-lunch daw. Dito naman, every weekends lang naman kami nakakalabas kasi pag weekdays may school si Jonibel. Pero ngayong week na to, 2 weeks na walang pasok si Cass. Kaya yung anak ko lang ang may school. Kaya bye-bye na. Maya naman, pagdating namin sa bahay. $5. Pili mo ako. Wow! This is a slime! Ayan no, Laika. Ang Barbie doll, $5 na lang.